Happy Wednesday. Thursday na mamadali. May ganap tayo ngayon kasi magba-barbecue kami, family lang. And then we're gonna set up James' pool para while nag-barbie kami, yung buhok ko. Ang gulo. While nag-barbecue kami, si James magpapadling pool. So ayan, i-set up natin. Samahan nyo ako. At saka si Mr. Ang gulo ng buhok ko. Set up natin yung kanyang paddling pool. Tapos lagyan namin ng umbrella. Andoon na yung isa. Oh. Here is. So yan, set up natin. Look at this little man, too excited. Not finished yet? No. Put more. Too excited. Cold. Sobrang lamig yung tubig. Pero, are you gonna eat your lunch first? Dad is tempting to eat your cross buns. Ayan yung kanyang setup. Oh, may pa umbrella. Yay. Extra umbrella to namin before sa dekin. Kasi bumili kami ng panibago. Ito kasi, yung stand niya is different, honey, isn't it? It's more bulky than the other one. Kasi tignan, slabs yung nilagay namin. Are you happy now? Yeah? Happy now? I think the water is still cold. It is. It splashes me and I freeze. Feel ya. It's not bother. Look at your shoulder now. Your shoulder is white than your arms. Always in the sun. In and out. In and out. Halo-halo time. Ang init. Sinuot ko yung hat ni James. Si Mr. sabi ni, Kabadzi! Asan na yung naligo? Yung naligo na bata, oh, nandoon ang gugulo. What are you doing? Macho, baba, macho. Are you helping Grandma? You just missing about, mister? Ang init. Yung halo-halo ko sobrang tunaw. Yellow, hindi nagtagal. Mamaya na kami mag Barbie. What time, honey? 4 o'clock. Cleanose namin yung umbrella because we want the water's gonna get warm a little bit. Pero ang init, grabe. Sunog na yung balat ko. Oh. Hiniram yung lang kaputian ng winter time. Here it comes. Oh, bumalik. Here it comes. Splash! Barbecue na tayo, guys. Kasi it's 4:15 na ng hapon. Pero mainit pa rin. Sisindihan ko na yung aking barbecue grill. I got my lighter. Tapos, andito na yung ating pang Barbie. Ayan. We got some steak. Tapos, prawn. Burger. Tapos, minced lamb. Then, chicken. Inasal ko. Then, some sausages. Hindi na ako ng pork. So, yan. Meron naman kaming maraming steak. So, yan. Mag-umpisa na tayong unahin ko yung ating inasal. Ayan yung ating achweti na oil.
So, sindihan na natin yung ating grill. Diyan ko muna kayo ilagay, ha? Sindihan muna natin. Okay na. Unahin natin yung ating chicken inasal. Hindi pa pala mainit. So, ayan. Inuna ko yung manok kasi yun ang matagal maluto. At sinabay ko na yung prawn. Kasi akin naman yung prawn. Bago yung lahat. Kasi itong iba, madali lang maluto. Di kasi nila gusto yung malamig na pagkain. Ang mga Briton, ayaw ng malamig na pagkain. So, ayan yung ating inasal. Oh, looks yummy. Ang sarap ng prawns. Ayan, naluto ko na yung prawn, guys. At saka itong chicken and herbs. Yung ating inasal is still cooking. Then, nilagay ko na yung sausages. 2, 4, 6. I think I need one more sausage para 2 each kami. Kasi we are 4 adults or maybe 9 kasi si James. So, ayan. Yung ating inasal. It looks yummer. Ayan na ating burger. Yung chicken ko nandoon pa rin. Hindi ko yan tatanggalin hanggat hindi ako natapos mag-barbie lahat. Kasi gusto ko yung luto talaga siya. But I think it's cooked. But it's better to cook it properly. Kasi delikado ang chicken ngayon. Lalo na't mainit. So, ayan na ating burger. Natapos na natin yung sausage. And then the chicken breast. Tapos na yung ating burger. And then, nilagay ko na yung mint lamb. Masarap to siya. Parang ano din. Pero minted. Minced lamb. Super sarap. Si James nakakain na ng isang sausage. Ito niya yung ano, M&S na beef sausage. Ayan, last batch na tayo. Yung steak na. Tinanggal ko na yung chicken kasi nag-dry na siya. Which is we don't want it happen. So, ayan. Last na yung ating steak. Ang oras ay 5:30 na. So, we're ready to dig in soon. Ayan. Luto na yung ating Barbie. Iniwan ko lang siya to keep it warm. Tapos, ito na. Ready na yung ating table. Gagawa ako ng tuyo mansi na sausawan. So, ayan na. Yung ating ano, mga bread. Gagawa lang ako ng tuyo mansi. Aftershock na aming food. Mayroon pa akong isang inasal. Marami pa kami natira. Yung steak, walang, hindi nabawasan. Balik na namin to. Naligpit na yung iba. At yung mga iligpit doon. Iligpit natin. Sobrang busog ko. Minom ako ng Copperberg cider. Ayan, ligpit muna tayo, people. Tapos na tayo magligpit. At nakapag ano na rin kami. Nakapag tawag nito ng halaman. Sabay Tagalog ani. Uy, di man ko marunong mag-Tagalog. Nagdilig ng halaman. Ayun. Ay, kiatay. Sorry. So, magligpit tayo ng mga laruan ni James. Diyan muna kayo. Ayan. Come on. Clear up now. Come on. Come on, use the water now.
Yeah, we're done. We're gonna put it back in the shed, okay? What's funny? Mommy said we're gonna put him back in the shed. So, ayun guys, natapos na tayo magligpit at last. Bahala na si Mr. magligpit sa loob ng cabin. Tignan nyo yung kalat niya, oh. Wala naman siyang ginawa. So good na cake. Meron pa nga, oh. Meron pa pala. Ayan. Yung chair. Pero yung mga ano niya, big cars, hindi namin iligpit yata kasi hindi naman uulan. So iwanan lang namin sa labas yung mga cars niya. Ayan yung pool, yung kalagayan. Tinakpan para di madumihan yung tubig. Yung aking aling maliit, oh. So ayan, baba ako. Ibalik ko tong lighter. At tapos na tayo, makapagpahinga na. Upo na tayo. What are you doing, mister? Don't put it in your mouth? Yeah? There's a rainwater? So, ayun na. Hindi na ako nakapaghugas kasi si in-law ko yung naghugas. Kasi ganyan kami dito, toka-toka. I mean, ano, kasi ako daw nag-Barbie, siya daw maghugas. Ganyan siya. Pag, halimbawa, pag ako din magluto, siya rin maghuhugas, din niya ako pinapatulong. Ganon kabait yung in-law ko. Oh, super, walang problema. Mister lang. Kumain lang ngayon, kalat. Hindi pa tapos. Mister, you're not done, you miss here? No. Bahala ka dyan magligpit. Really? So, that's it for today, people. And thank you so much for watching. And hope to see you in the next one. Stay safe. Bye. Magpahinga na ako at na-shushogod akik. Bye!